Hello, welcome back to my channel. It's me again, Wonder Krung Krung. Okay, Wonder Krung Krung ng Thailand. Okay, anyway, I'm gonna give you a quick short room tour kasi wala masyadong ganap. So, bibigyan ko na lang kayo ng room tour. Dito, of course, sa room ko. Ito lang, maliit lang naman. So, I have here cabinet. Ay, may, oops. Meron akong cabinet dito, tapos andyan yung mga, ito, maglo-laundry kasi ako mamaya. Kaya yan, ni-prepare ko na, ilagay ko dyan sa luggage kasi ang laundry namin nasa first floor nandito ako sa 15th floor. So, ayan, pagpasok mo, syempre, yung nasa likod ng door ko, iniiwan ko yung key ko. Kasi nga, makakalimutin ako, syempre. Tapos, yung sofa, second hand lang yan. At ito yung shoe rack ko na napakaluma na ng shoe rack. It's been 2 years na. So, every time lumilipat ako, dinadala ko siya. Syempre naman. So, ayan, may gift pa ako doon. Di ko pa nabibigay. Mga gift ko. Super. At ito yung socks. Lagayan ng socks ko. So, nasa loob yan yung socks. Kasi, syempre, pag kukuha na ako ng shoes, madali na lang hanapin yung socks, nakaseparate na siya. Tapos ito yung mga storage, hindi ko pa na na-arrange yan ever since na lumipat ako dito. Ayan, may water ako, order lang kami ng water, ako pala. Tapos ito yung aking DIY Christmas tree na bag. So, yung last December, pinost ko to sa Instagram ko eh. Ayan, mahilig ako sa bag, pero hindi siya totally branded. Hindi naman ako mahilig sa branded. Kasi mahal kasi. Mahal. So, ayan. Ito yung aking salamin. Ayan. May salamin uli. Tapos, kama ko, of course. Color pink talaga. Eh, wala kasing color blue. Favorite color ko yung blue. So, since wala, sige na lang, pink na lang. Tsaka mura lang kasi yung comforter. Meron akong blue na comforter. Tiger naman yun. Anyway. At yun yung side table. May books ako dyan. May Bible. Tapos may ligang magbasa. Tapos may flower. Eche. Tanim pala plants. And then I have alkansya. Strawberry alkansya. For only 50 baht. Ayan. Mabigat na siya. Ayan. Tapos yung aking microwave for I only got this for only 500 baht. Kasi nga yung mga Filipino na lumilipat na. Teka lang, ang dumi mo. Teka, malumi yung camera ko ay. Saglit. Punasan ko nga. Saglit. Madumi. Ayan. Ayan. Saglit. Oh my gosh. Okay. Ayan. I only got this for 500 baht kasi yung mga Filipino pag lumilipat na sila, binebenta na lang nila. So second hand lang yun siya. So nakakuha ko. Tapos okay naman siya. Tapos yung ref, second hand din yung ref. Bakit ako bibili ng bago, diba? Kasi lilipat din naman ako. Hindi naman ako tatagal dito sa Thailand. Anyway. So ito yung mini kitchen. Kaloka itong Thailand. Wala silang sink. Ganito lang yun. Pagpasok mo, okay, bed. Kasi nga, wala silang kitchen. Mostly. Dahil kumakain na lamang sila sa labas. Order na lang sila sa labas. Eh, mura kasi ang mga pagkain sa labas. If you have only 20 baht, makakain ka na, busog ka na, promise. And, that's it. So, ito yung veranda ko. So, sa labas, may basura pa ako. Saglit. Ayan. Yan yung overlooking view niya, MRT. And then, the palengke. Malapit ako sa palengke. Very convenient siya sa akin kasi malapit ako sa palengke, malapit ako sa grocery store. At dito ako naghuhugas ng aking plato. Pinapatuyo ko, pinapadry ko yung plato ko. Ayan, may map ako doon. So, ito naman sa gilid. I was planning to actually, I want to put something here na parang lutuanan ko. Kaya lang mainit eh. So, ayan, may tanim na lang ako. Yan siya. Basura ko. Mamaya tatapon ko. Yan. Pasok tayo. Mainit. Mainit ngayon.
At ito yung aking toilet. This is my toilet. So, meron siyang reminders actually. Ayan, yung reminders niya. Kuha ba? Bakit blurred? Ayan yung reminders niya. Number 1, play. Number 2, exercise. So, reminders ito to remind me every morning na paggising ko, I have to pray, exercise, drink apple cider every morning before I go to school. Ang laki ng mata ko. Sukalit. Yan. Then, once a month, massage. Nagpapamassage ako para tanggal yung mga, alam niyo yun, yung mga hangin-hangin sa katawan natin. Kasi nga, syempre, you have to do that. You need to pamper yourself after you work so hard, diba? So, and then, go to sauna. Nagsasauna ako. Member kasi ako ng gym. So, merong sauna doon. So, I have to use that, syempre naman. And then, eat citrus fruit every morning as much as possible to avoid colds. And then, kasi dali akong kapitan ng mga colds eh. And then, drink the turmeric juice every night. Parang pampa-detox na rin siya. Ano pala siya? Turmeric tea. Ito. I got this in Philippines for only 500 pesos lang. Buy one, take one siya. So, maganda talaga ito, promise. It helps you digest. Yung mga good digestion. Maganda talaga ito, promise. Maganda sa ating tiyan. Okay? Let's check my toilet, everyone. Ready na ba kayo sa toilet ko? Daran! Ayan. Dun, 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 dun. Ay, open natin yung lights. Alright! So, I have... Kita nyo yan? May tanim ako dyan eh. I have plants. Mahilig ako sa tanim. And then, hand gel soap. Of course, may soap pa. Tapos, ito yung pantanggal ng libag. Super ganda ito, pantanggal ng libag. And then, I have baking soda. Minimix ko ang baking soda sa shampoo. Kasi nga, ang dami kong dandruff. Ever since I got here in Thailand, ang dami talaga. Maybe because of their shampoo. Kaya, that's why every month, nag-alternate ako ng different products of shampoo. And then, yan, meron ako cleanser sa facial plant cleanser. Dalawa yan. Ang isa charcoal, ang isa Garnier. And then, ito yung basura ko. DIY bin. So, marami kasi silang plastic dito. Every time na mag-grocery ka, ang daming plastic binibigay. Ang yaman nila sa plastic. Itong bansa, ito yaman sa plastic. Anyway, ito yung shampoo ko. Ito yung ginagamit ko ngayon. Tapos, dati, olive. So, every month, na-alternate ko lang sila. Tapos, milk. Tagal na ako. So, mga 2 months din ang consume niya. Grabe. And then, I have a shower. Pero wala akong hot and cold shower. Init-init na lang sa takore kung malamig. Hindi naman lumalamig dito sa Thailand. And that's it. That's my room. I hope you like it. At sana nag-enjoy kayo. Please do not forget to like and put comments. And I'll do the same to your channel. Just give and take lang po tayo, okay? And keep in watching, please. And please do not forget to like it. Bye! See you again until next time.